Good morning! Kagigising lang namin ni Ayla. Medyo napaaga yung gising namin ngayon ni Ayla. Normally, nagigising kami mga 11 or 11:30 na ng tanghali. Ngayon, napaaga yung gising namin. Nagising siya ng siguro mga 9 o'clock something. So, hala, malamig na ngayon. Sa umaga, malamig na yung, yung panahon sa labas. Pero pag sa tanghali naman, yung weather is mainit, mga 82 degrees to like 78 degrees, mainit yun. Pag sa umaga, malamig na, and then pagka malapit na namang gumabi, malamig na rin yung simoy ng hangin. So, malapit na tayo sa taglamig kasi mag-start na yung fall ngayon dito, and then yung mga trees nagsisimula na rin mag-change ng color. Ito yung pinaka-favorite kong season pag dating sa season kasi napakaganda sa labas. Lahat ng mga punong kahoy, ang ganda ng mga kulay, and then yung weather malamig. Sakto lang naman, hindi naman sobrang lamig, hindi naman sobrang init. Sobrang lang talaga, sakto lang talaga yung weather. So ito yung pinaka-paborito kong season dito sa amin, yung fall season.